What is up YouTube? It's your girl Stormialena back at it again with another video. So in today's video, we're gonna unbox something. Charot! Alam ko man kung ano ito. Ayan. Nagbili ako ng mga train case para sa ibang gamit ko. Cause I like keeping things organized. Dapat kasi may table ako dito. Wait, dito na lang sa chair. Yan, box na natin. So, ayan. Dalawang box siya na naka-tape. Sana tama itong pinadala nila sa akin. Kasi, I would be frustrated if maliit ito. Wait, parang mas maliit. Kasi, meron akong dalawang train case. So, ayun. Madami pa akong mga gamit na wala siyang lalagyan. Kaya, kailangan pa natin ng dalawa pa. Yung may gulong sana ang bilhin ko. Kaso, wala silang black and silver lang. Kasi black and silver lang yung gusto ko para malinis tignan at saka match siya from the rest of my train case. So, yan. Okay. Parehas ba siya? Parehas ba siya? Yeah. So, ayan. Oh my God. Ka-oily ko. Whatever. Nothing's gonna stop us now. Ayan. Trend. One done. So, check natin sa loob kung parehas siya dun sa mga previous na binili ko. Ay. So, ayan. Wala siyang susi. Ay, meron. So, ayan. Meron din siyang susi. Ayan. Okay, good. So, wala bang mga ano? Kasi if nag-unbox kayo ng mga ganitong items, i-check nyo kung may mga dents or whatever na hindi perfect. So, meron siya ditong parang dumi. So, okay lang yan. Matanggal lang din naman. So, yes! One down. Ayan. Bubuksan na natin yung isa. So, ayan. Pareha lang din siya sa isa. Pero check natin if pareha sila kalaki. Kasi yung isa kong ganito, medyo malaki siya from the rest dun sa second na binili ko. Kaya, check if may dents or mga flaws. Wala. Okay, tingnan natin. So, ayan, meron siyang mga locks dito. Para safe talaga yung inyong mga tools. So, ayan. Ayan. So, dalawang layer din siya katulad ng isa. And asaan ang susi? So, meron din siyang susi. So, yan. Maganda siyang panglagay ng mga tools, especially if freelancers kayo, makeup artist, tattoo artist, or whatever you do na freelancing, na kailangan niya ng mga tools. So, very perfect ito. Maganda din yung material, hindi cheap. Hindi siya parang cardboard. So, maganda siya. 2 layers siya. So, as you can see here, ganyan. Dalawang layer na may paganyan-ganyan. And, ang purpose nitong parang foam na parang merong ano dito. Meron siyang ganyan, butas. Is pwede mo siyang lagyan ng mga nail polish or mga bottles na hindi dapat na tutumba-tumba. So, pwede mo yan siyang ilagay dyan. And, yes. Yan. Pwede mo ding lagay dito yung mga mas malalaking items. Yan. Perfect siya. So, 4 na yung ganito ko. But, it's not enough para sa mga tools na aking ginagamit sa aking mga clients. That's why, nag-plan din ako magbili ng parang trolley siya kasi hindi magkasya dito yung mga plancha or mga machine na
portable, pang RF, or something na ganon. So, ayun lang. Ayan. Tingnan natin kung pareha siya kalaki. So, pareho sila kalaki. So, ayan. 3. Ayan. 4. So, I have 4 cases na. And that is the end of our video, guys. If you like this video, please don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel for more videos like this. See you on my next vlog. Bye!